Hello mga katek, welcome sa aking vlog. Bago matapos ang taon, gagawa muna tayo ng DVD player. Ang error nito, no power. So simulan na natin. Okay, so dito na tayo. Try natin muna isaksak. Mga katek, magsisimula muna tayo dapat sa chord muna. Kasi no power ang error natin. So dapat sa chord muna tayo kung may power siya sa primary. Testerin natin. Meron mga katek. Sukat ko siya, meron siyang 220. So secondary na tayo. So may 220 siya, dapat may secondary siya output. So try natin sa secondary. May label siya eh. Yung ibang DVD walang label, pero ito may label ito. So, tingnan natin ang 12 volts. Walang 12 volts. Walang 5 volts. Walang 5 volts. Walang 5 volts. So, possible sa primary ang problema nito, or pwede rin sa secondary, kasi pag may short ito, automatic papatay niya yung supply. Wala rin dito sa diode. Let's check. Tanggalin muna natin yung saksakan. So, fuse. Check tayo sa fuse. Kung may continuity ang fuse natin. So, meron. Ibig sabihin, buo ang fuse natin. Secondary naman, mag-test tayo kung shorted. Common kasi itong diode nag-short. So, good ang diode. Check pa natin kung isang diode. Check natin yung mga diode na katabi. Check natin diode. Ang muna natin to. So pwede natin i-test siya ng nakahang ito, na hindi ito nakakabit. Kasi kung may short din dun sa mismong logic board niya, pwede rin walan siyang power. Test natin. Test ulit natin ngayon kung may power na siya, kasi inalis ko yung logic board. Ito na. May konti. 5 volts, walang 5 volts. 5 volts, 3.3, sobrang baba. Pero halos wala ito. Sige, check ulit natin. Tanggalin natin yung power supply. Tanggalin natin. Mga katek, mag-ingat kayo dito kasi ito ay no power. Baka kasi pag hawak nyo, may charge pa yung malaking capacitor niya, 400 volts. So pwede pa kayo makuryente dyan.
So ako may ginawa akong pang discharge para sa capacitor. Ito, di-discharge ko na lang siya ngayon. Baka kasi may kuryente pa. Safety first, mga katek. Okay, so test natin. Test tayo sa possible na may short. Diode. Good. Diode. Diode good. Diode. Diode. So, ayan. Good naman yung mga diode natin. Resistor. Good din. Good. Good din ito. Possible ang sira natin ito. Yung regulator niya. Pero i-try muna natin. Try muna tayo. Mag-troubleshoot. Tingnan mo rin kung may mga possible sa loose connection. Mukhang okay naman. Check. Kasi meron tayong nasusukat na secondary pero mababa lang. Possible sa regulator ang problema natin. So, saksak ulit natin. Then magsusukat tayo. Ingat kayo mga katek pag ganito ha. Ito'y naka-on na. Let's check. Voltage check. Walang 5 volts. Pero may 3.3 na bagsak. Baba ng 3.3. Primary. Possible talaga tayo sa regulator. Discharge, may laman siya. Susukat ko 300 volts. Okay. Try ko muna mag-shunt ng capacitor. Ito yung value nito. 47 by 25 volts. Forty-seven by 25.
25 volts. Check natin kung ito ang salarin. Saksak ulit natin. Let's check the secondary kung tumaas siya. Wala pa rin. So possible talaga sa regulator ang problema natin. Discharge. Every time na isasaksak nyo, di-discharge kayo. Ingat kayo mga katek. Masakit ito. Magigising kayo sa katotohanan pag kayo na kuryente. Let's check. So mga katek, wala tayong stock ng IC. So ang gagawin natin, ko-convert natin siya sa 4-wire. Naubusan din ako ng 5 wires eh. Pero nagmamadali si customer. Kailangan niya na ito sa New Year. At gamitin natin to. Let's try. Make sure lang na set nyo muna to sa minimum. Kasi pag nasa mataas ito, baka over voltage naman agad. Sira ang iyong DVD. Matutuluyan. Okay, let's try. Buti nga may mga ganito na ngayon. Dati maghahanap ka pa ng pyesa pag wala.
ko-convert mo sa ibang power supply ng DVD. Ngayon ang technology mabilis ng umangat. Convert natin. Ito negative ng capacitor, positive ng capacitor. So alisin natin tong IC. Okay, suspected na natin tong IC. Tanggalin natin o convert natin. Tanggal na natin. So ngayon, co-convert natin siya sa 4 wire. So hanapin natin ang B+, ito B+ papunta dito. Ito papunta dito ang B+. Ito ang B+ nya, ground ito, tapos yung dalawang wire sa secondary yung papunta. Simple lang mag-convert. So ground, color black, ground ng primary. Then yung red sa B+ ng primary. B+ ng primary papunta sa IC, original pin ng IC. Hindi nyo mismong ikakabit sa capacitor ng B+ ng capacitor ng primary. Yung B+ na pinanggalingan ng IC kung saan nakakabit yung continuity ng IC na regulator nya. So ayan, kita nyo nakakabit na siya. Sa secondary naman tayo, galing sa opto, 5 volts tayo, 5 volts tayo kukuha kasi doon kumuha ang opto. Check natin saan kumuha ang opto. Kumuha ang opto sa 5 volts. Sa 5 volts siya kumuha. Sa 5 volts nga siya kumuha. 5 volts dito. So dito siya kumuha sa malaking diode sa 5 volts.
siya kumuha. So hanapan natin ang magandang posisyon yung B plus ay yung 5 volts niya at ground. Tingin ko ito na yung pinamaganda. Volts. So yung yellow, ayan ang 5 volts natin. Yellow wire, ayan ang ating 5 volts. Then yung isa sa ground, yung color blue wire. Yan, so ready na. Pwede na natin i-try. Nasa minimum voltage naman tayo. Kapag nagtatry kayo, sukatin nyo yung output voltage, ha. Baka sumobra na. So lagyan nyo muna ng heatsink itong 4 wire. Lagyan muna natin na heatsink pansamantala bago natin i-finalize. Try lang natin yung power ng DVD. So ayan mga katek, naka-heatsink na yung ating 4 wire. So try natin ang voltage nya. Yan, so let's try. Let's try kung may voltage siya. May output voltage. Start tayo sa 5 volts. Oh, yun, meron na siya. Kita nyo? Tinanggal ko lang yung saksakan. Meron na siyang, susukat natin ay 5 volts. Sakto. So, intermittent pa. Adjust natin si potentiometer, yung trimmer na adjustment ng 4 wire. Check sa another multimeter.
hindi pa siya stable. Dapat maging stable siya. Just check again. Oops, sumusobra. Dahan-dahan lang pag-adjust. Siya stable. Let's try. Yan. So, let's try. Yan mga katek, kung makikita nyo, stable na ang voltahe. Okay na yan, may voltage drop pa naman yan mangyayari dyan eh. Pa natin ng konti. Yan, okay. Okay na to. So, let's try sa unit mismo.
Try natin sa mismong unit. Natin ang 12 volts. 12 volts. Okay, meron siyang 12. Meron din siyang 5 volts. Stable na. 5 volts. 12 volts. So, may standby power na siya. Try natin i-on. Okay, may power na siya, mga katek. May power na siya. Papansin nyo, nagbabasa na siya. Ayan na, umiikot na. Ayan ang DVD natin, naka 4 wire power supply module. Naikot na siya. Then may power na rin. Makikita nyo, yan o, meron na siyang power. So yun lang problema niya, power supply. So, pwede naman natin di siya i-convert, kaso wala akong available ngayon since nagmamadali yung may-ari. Kailangan magawa na para makakanta na ngayong New Year. So, okay. Solve ang problema. Solve using power supply module. Yan mga katek, isa na namang successful repair sa ating DVD na no power. So kung nagustuhan yung video, subscribe lang kayo, like nyo. Maraming salamat.